Balita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maulan na adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Kadalasan, mga aso or canine dogs ang katuwang ng mga law enforcers para masigurado ang security, lalo na sa mga pampublikong lugar. Ginagawa rin silang bantay sa mga penitentiary o prison. Pero kakaiba ang Sao Pedro de Alcantara Penitentiary sa Santa Catarina sa may Southern Brazil. Para sa higit 12,000 na mga prisoners ng maximum security prison. Hindi lang mga aso ang bantay, kundi pati na ang mga gansa. Ang mga gansa ang first line of defense laban sa mga bilanggong magtatangkang tumakas at nakapwesto sila sa madaming parte ng prison territory. Sa pagitan nito ay may mga malalaking pader. Ang ingay! Gansa nga! At bakit nga ba gansa ang ginamit nila? Bakit? Dahil daw, mas cheaper ang maintenance ng mga gansa Kesa sa canine. kaysa sa canine na kailangan mo pang i-train, alagaan at marami pang iba. Ang gansa, mas madaling maalerto at 24 hours silang nagsosurveillance. At kapag may nabulabog, tuloy-tuloy na ang ingay ng mga gansa. Kaya Ang ingay ng gansa na ito, patayin ko na kaya to. Ikaw, kabisyo, gagawin mo rin bang bantay sa bahay mo ang gansa? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? kailangan pa bang i-memorize yan? Inis na ako sa gansa na ito. Basic, basic. Morning, Carl! Morning, Tis! Kabisyo, feel good Good Ba, sumasabit-sabit Kumanta pa yun. Adlong Lunes na karon ha. It's July 7, 2025. Sa oras na 7:30 kasama niyo na ang Certified Playboy, Uncle Dagon! Ang kamot sa mga angkol. Ayan na naman yung gansa. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, your Tita Max, Tanya Chinita. With a certified scene boy, Mang Kanor! Naiinis ako sa gansa. Oo nga. Ano yung Manggas sinabi mo sa akin? naniniwala na kami, scene boy, certified scene. Anong sinboy? Makasalanan. Tumigil ka na dyan sa... Naniniwala na ako, Manggas, na mas okay, makakatipid at effective ang gansang ingay, oh. Sabi ko naman sa inyo. Oo nga, yung gansa talagang... Di ba pag may mga grupo ng gansa, talagang... Magsama-sama sila. Oo, Lagi ang sila ingay. magkakasama. Maingay talaga. Oo. So, diskarte rin pala yun. Tsaka, ginawa na pala yan, Tits, noong 390 BC. Hindi Oo, lang sasakupin ngayon. sana yung mga Roman soldiers. Kaso, yung mga kalabang umatake, nabulabog nila yung grupo ng gansa. Dahil doon, nagising yung mga sundalo ng... Nag-alarm. Oo, naging alarm. Kaya, pwede palang Kaya gamitin hindi tong na lang mga canine. gansang ito. Oo nga, mahal yung canine, di ba? Ang mahal kaya ng dog food. Totoo yan. Tapos, ititrain mo pa yan, mga trainer. Tapos, Oo. ipapabet mo pa yan. Oo.
Parang tao rin yun eh. So, Pero ano ba pagkain ng gansa? Ano bang sipon? Diba? Pag ano, kakainin ng gansa isa. Kasi dami sa mga kumakain ng gansa. Sorry guys. Ano sa amin eh, pag umubo ako? Ay, di ba? Solmiox. Sabihin ng gansa, ang sarap-sarap. Kaya ang taba ng gansa sa amin. Sorry guys. Uy, Mangkanor, kadiri ka. Ew. Saan ba sila naliligo? Yung gansa? Yung ano? Ha? K9. Siyempre, papaliguan mo yan. Sa car wash. Kawawa no. Yung K9. Yung karwas boy. Sabi niya, Sabi ng K9. sabi nung karwas boy. Pasaksak Ang igay ba? Pasaksak ng gansa. Ng karwas boy. Pasaksakan mo ng anti-rabies yan. Yung kinain? Yung car wash boy. Ang dumi ng basahan niya. Pinubura sa kotse. Nung karwas boy? Nung K9. Ay, grabe talaga. Sabi niya, inamoy yung bag. Inamoy ng K9? Inamoy nung karwas boy. Ang bango mo talaga, Tits, na inamoy ka niya eh. Ng car wash boy. Ng gansa. Gabing-gabi eh. Tahol ng tahol. Yung kinain? Yung car wash boy. Inuubo lang? Yung car wash boy. Yung gansa. Ayan o. Pag-solmuk. Yung karwas boy. Yung gansa. Ay, nako. Pero, di ba, yung mga... Marami na yan sa, sa probinsya, yung mga alaga ng mga lolo't lola natin. Pero dito ba sa inyo meron pang mga gansa sa Cavite? Oo, sa amin, sa bahay. May gansa din kayo? Oo, gansa. Ilan? Mga isa. Pinatagal mo pa, isa lang pala. Akala ko pangangalaan. Nang itlog eh. Nang itlog yung gansa? Yung car wash boy. Ang laki ng itlog. Yung karwas boy. Nakita ko sa kalye nag-dog style. Nandun sa yung kinain? Yung car wash boy. Uy, grabe kayo. Ay, naku. May hawak siyang ano, Ano na naman? vacuum. Vacuum. Ha? Vacuum mo rin. Yung karwas boy. Yung gansa. Sinipsip niya yung yung putik. Sinupsup ng gansa. Karwas boy. In-engine wash niya yung sasakyan ko. Oh, ng karwas boy? Gansa. Ay, ang galing naman. Tumay siya sa bubong. Nag-iisip ako. Sino ba yun na tayo sa bubong? Abot ba yung gansa sa bubong? O yung kinay? Lumilipad. Yung gansa, lumipad? Adik yata yan. Yung car wash boy. Yung gansa. Good morning. At Morning. sa pagpasok hanggang alas 9 pa po tayo. Here's Banda ni Cleggy with Hindi Ako Iiyak. Hindi na daw siya iiyak. Siya yan. Sabi lang ng mga lalaki yan, yung hindi na ako Sabi nung iiyak. sabi nung gansa. Dito po yan sa stasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!